What's up vlog? Welcome to my guys. Okay, so ano na punta karon sa tuang vlogging lugar. Alright, so kauban na po sa kunyo kinisi. Okay, and of course karon atuang antuon ang lugar kung saan nindot kay siya nga view tanawon. First time na ako na-discover. Actually, dugay naman siya nga. Karon pa ako nakalaag ba. So, gusto na ko i-share sa inyo kung galing makaanhin mo dito sa Davao. So, I hope nga mabisita ninyo. Overviewing kayo siya nga place. O relaxing. Kung gusto ka mag-emote. No, kung ikaw mismo bago lang nabulagan sa mga uyab. Muna siya ako ma-recommend nga place para nimo. Kanya, musagit din ka dito. No? Musagit din kag moingon kag. It really hurts. Ang magmahal ng ganito. Kamo ni bahala mo sultian ng musagit mo ingon mo kuan kanang mga bad words. Oh no. Gulagan ko. Non. Okay. So para makita ninyo. So let's go. Okay, so what's up mga vlog? Welcome to my guys. Again, so niyata din sa hilltop diri sa Davao. Okay, so kung bisita mo din hapit mo diri my loves, kinindot kay nga view. Gani. Diri sa hilltop. Good thing may mga tao nagbisita din karon. Okay, kilala ang mga niya din So aside din dapita ato pong makita diya nga side karon tod no ang laing view diri kung makita nyo puros nature no sa pikas nga view makita nyo mga city mga balay so kita ko sa buhok ani lumilipad-lipad kasi siya nindot ko siya nga place my loves no nindot kayo mag-emote diri ba okay. So nakita niyo my loves ang side din so city siya no. So okay. Hindi kita makapundo my loves kay ginabawala ng pagstambay. Siguro tungod kay walay mga babag. Bawal mag parking. So na mga pahibalo ginapatuman din hidapita. So ato ni sa sihon. Para aware mo kung ano magani mo at least makita ninyo no ang mga pagbawal nila kung ano mo daring lugar. Okay, ino tabon tao diba so ano siya my loves paibalo hugot nga ginabawal dinhing dapita ang pagtinda standby, bystander, paglaroy-laroy, loitering, pagkaon, picnic, limno, liquor, paglabay sa basura. So, mga kani medyo ngit-ngit na. So, balik na ta sa tuwang ruta dulong sa tuwang station. So, nakita nyo ni siya dari dapita my love sa hilltop. Anila mo ha. And ay mo kalimot sa pag-like and subscribe sa tuwang YouTube channel. This is DJ Mike Kaling. Thank you so much. Bye.